Hello guys, so in this video we're gonna compare two chocolate cake bars. Ang fudgy bar, over sa sarap, and the lava cake, lava. So atong kuanan ko, kitsa good sa duwa ang lami. So let's compare the nutrition facts of sa duwa. Kung ganatanaw na nyo sa gawas, ay sa wrapper, so makabalugin mo na nutrition fact. So, ang nutrition fact is this para sa fudgy bar. So, nutrition facts, amount serving, calories 170, calories fat 70, total fat is about 8 grams. So, saturated fat will be 4, trans fat 0, cholesterol is 10. So, serving size is 41 gram. Number of servings per container. A pack of 1. So, sodium is 125. 4%. It's 25%. Total carbohydrates is 23. Dietary fiber is 0. Sugar is 11. Total protein is 2. 3%. Calcium 63. About 2%. Iron will be 1.78, about 15%. So this is from the Suncrest Foods Incorporation. Yep, am I right? Yes, Suncrest Food Incorporation. So kaning isa product of the Philippines niya. And let's get to it, to the other one. Let's go to the lava cake. Lava cake. Lava cake, cake. Now na the nutrition fact sa lava cake. Nutrition fact, serving is 142 grams. Per product is 1. Total calories 190. Calories from fat 80. So total fat 9 grams. Saturated fat 4.5 grams, about 23%. Trans fat is 0 gram. Cholesterol is 15 mg. What's mg? What's mg? So sodium is 120 milligram. Milligram. Milligram, about 5%. Total carbohydrates will be 25 gram, about 8%. Dietary fiber 1 gram, 4%. Sugars 17 grams. Protein will be 3 gram, 6%. Calcium will be 30 milligram, 3%. And iron 3 milligram, 17%. What's it in Rani? So, napo-check ko sa luyon, mga yun sa pagbuhat, sugar weight, blah blah blah. So, anything else? Creamy filled vegetable fat, lighter syrup, home-baked quality goodness, natural chocolate, It's manufactured by Big E Food Corporation, Libo. So Philippine product. So we have two Philippine products in our hands. So compare na ito ang duwa, ang isa kay na 41 grams of 41 grams serving size, then ang isa na 42 grams serving size. So dako-dako gid ang so dako-dako gid ang lava cake, and bali na po. So taste na po ta. So taste na magkuha na ni kung asang ini. Ay compare sa din nato ang kadako sa kuan sa duwa. Resla chocolates. Resla chocolate. Murag nay gamay-gamay na lang ang kuan para resla kadaka. Dako gid ang lava cake, kan mo ni lava cake ang dito sa may. Dako gid ang lava cake. Kung i-compare siya. Unang yung pagtanaw, mas chocolatey at tanaw ng lava cake. So, taste na ta. Una na to ng fudgy bar, and let's do this.
lang chocolate sa fudgy bar. Hindi sa ingon nga kanapit mo pilit yun dayon sa mong ngipo ng chocolate. Lang kung di kay kahilig ka ng mga tamis-tamis, okay ang fudgy bar. Okay kay ang fudgy bar. Dili ka siya yung tamis nga. Sunod na po ang lava cake. So tanawan pa lang ni mo daan chocolatey na gito ang lava cake. So na. Kurang kulang akong buwan. Makuha na ko nga chocolatey yun ang lava cake. Kay pagtanaw pa lang yun mo dahan. Pagtanaw lang yun mo dahan, chocolatey na yun siya. Pag taste po din mo, kuhan po din mo ang chocolate yun, ma-feel ni mo ang chocolate. Di ba? And na siya moist. Kaya nakabutang do, moist chocolate cake. Hindi, wala may moist siguro. Cream filled dra. So, sa akong pagtilaw, aning duha ka chocolate cake ba? Ang akong maingon, ang akong ganahan siguro is the lava cake. Yung lava cake. In my own opinion na po. So, ganahan ko sa lava cake. And, naging siya pagka chocolate filled creamy dahil, sorry. Napit siya moist. Most of all, ang iyahang chocolate dili parehas-parehas sila sa chocolate sa fudgy bar. And ang nakakuan lang, mas appealing tanaw ng lava cake. And lamigid siya. So magkaingon ko guys nga ang pinakalami sa duha is lava cake. And wala to'y ingon nga nagbias ko or unsa man. Pag tilaw sa duha, mas prefer ko nga inyong kanon ng lava cake from Lemon Square. Dili ni siya paid video or unsa ba ni. Pero nami siya. Pero mas ang akong makuan, mas barato ang fudgy bar kaysa lava cake. Oo, mas barato. So, dili mo kay kumayo sa pag-critic sa mga pagkaon. And nag-practice pa ko ani pag inani nga video. So, yeah, dili na ako manon akong vlog. Okay. So, salamat sa iyong pagtanaw. Salamat sa iyong pagtanaw and kadus. See you in the next video. Bye. Babush.